DCGB ngunyan, anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras sa Radyo DZGB, 3 minutos makalihis ang alas 2. Halik sa DCGB Newsbase, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Para sa pangalas 2 na pagbabareta, nguyan pong aldaw ning Sabado, petsa 28 kan bulan ning Nobyembre taong 2020. Ipinaluwas na kan Social Security System o SSS o sa paagi kan Development Bank of the Philippines o DBP ang December pension as in 13th month bonus. Nagkakantidad ininin 23.1 billion pesos na ipapaluwas sa Philippine Electronic Fund Transfer System as in Operations Network o PESONET, participating banks as in iba pang checkless disbursement channels na ilalaog sa bank accounts kan mga pensyonado poon Disyembre 1. Puwera digdi nagluwas naman ang SSS ni nasa 2 bilyones pesos para sa non-PESONET participating banks na pinaglalauman na iluluwas sa mga pensioners sa Disyembre 4. Sigun kay SSS President asin CEO Aurora Ignacio na mas atab gunyan na mariresibikan mga pensyonado ang sa indang 13th month bonus na ordinaryo nang pinagpapaluwas kada Disyembre 7. Ang mga pensyonado na may PESONET participating bank accounts, e-wallets, arugan paymaya o cash pick-up arrangement sa paagi kan DBP Cash Padala or M-Luwilier, mariresibian sa indang pensyon sa duwang batch. Ang mga pensyonado na may contingency date sa puon 1 sa kod ika-15 aldaw kan bulan, mariresibian sa indang regular pension as in 13th month pension sa Disyembre 1. Yan ang panglas 2 na pagbabareta. Digdi po sa Radyo DZGB. Ini po si Kuya A. Marhay na hapon. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Gin Kapitan. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Vicks Vaporub. Vicks Vaporub. Ginhawa sa 6 na sintomas ng ubo at sipon. Rexidol Forte. Rexidol Forte. Uragon banat sa 4. Coco Crunch. Parang anak mo, maganda ang simula ng araw. Mag Coco Crunch All-in-One. May gatas na. Judge Chewing Gum. Chillax. Mag-judge ka muna. Joy. Iwas germs. Iwas sakit. Neozep Tablet. Neozep. Ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Ang pamilya, mahalaga, dapat salang atamanon ta. Ini ang pundasyon nin komunidad para sa maray na futuro ta. Usapang pamilya, digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina. Mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB. Sa programang Usapang Pamilya. Hello, hello, hello. Well. Hapon na naman. Sabado na naman. Yes, present. Present na naman. Present na naman. Kuya M, Kuya Mike, and Kuya A, nguya na pagkahapon. Para po yan sa programang Usapang Pamilya. Yan. Pag-urulay-ulay taon yan, kuya, ay ang mga manungod sa issues, mga nangyayari sa laog kang pamilya. Inibaga, yaon digdi kita, urual daw, sisay na makakataram sa tuya na individual ang dai kasabay sa sarong pamilya. Sisay. Tama.
Para maginagapod. Paraman. Ano na ko yung magkapod sa to? Ako nga dae. Oo, Hello sa kabos sa mga family out there. No? Sarabay bang kamo sa sarong harong? So iba nasa luwas na dahil kay puhanan sa paghanap buhay pang oral daw. Para sa ekonomiya kan Pilipinas at asin kan pamilya. Yes. Kasi hindi yung paglingon, ekonomiya man para sa sadire. Yes. Kung ano man ang sa tuya na kaipuhan para sa sadiri, ingowa para sa ekonomiya. Takot. Mata, so pigbasa mo kasubago baga kuya na newsbeat. So, Oo. barita mo Yes. bago, Oo. about sa Pensyon, Yan. 13th month, Yan. asin, bonus. Gayon ang malago ang ekonomiya. nagdarakula so matakang mga Pensyonado. oo, lalong-lalo na so sa bonus naman, nagdarakula sa mga matakang mga mothers, sa Yes. mga nana. Uy, kaya maabot naman ngayon palaan. Pitsa 4, asin pitsa 1. Pag-arog ka yan, Kuya Mike, ang istorya por pirmi, garo, maligaya, masalinggaya. Eh, baga, you can feel in the air Yes. the spirit of Christmas. Nagtatangad kang nakaulok, baga. Sino kang kaistorya na Maski di kang kaistoryahan, tangad ka, ulok ka, tapos, yan. yaon na so, money. Yan ang pagayon. Yes. Igwa kang pigalat-alat na nakakapaugma sa emo. Bako Correct. ito na, ngunyan, so iba't ang mga dyan, mga kababaihan, mga mother, mga agom, mga partner, baka ang iba dyan sa Indo, nagmumuni-muni, sulo ka mo, nag-ebi, dahil man lugod. Oo, kabaliktaran niyan. Pero, kung kabaliktaran nga, ipigsasabi ta, Kuya Mike, nagtatangad ka, imbis na mag-ulok ka, na aadang-adag na ang grasya, nagtatangad ka, tapos iniisip mo, so, mapait na nangyari sa imo kasin kan sa imong agom, nagbulaga na kamo, nag-iwal kamo, nagkapara sa suplato, Nalugadan ka pa. nalugadan ka pa, nakulugan ka pa, may mga malalata ka pa. Delikado. Kabaliktar. Ako yan magayon, Oo. napag-urupan ko Yan ang bonus na dahil mo gustong makuha. Yung yan yung 13th month. Bako yan ini ang bonus na gusto ko. So, pag-urulayan ta mga tugang unya na pagkahapon, manungod po sa pag-iwas sa violensya para sa satuya ng mga agom Yan. na mga babae. Marayan kuya ipag-urlay-ulayan. Taka, Ngorin daw ang violence. 25. Ngorin daw ang violence against mending may women's desk ngaya daing men's desk. May mga comment dyan kuya ay sa violence against women na Oo. nagselebrar nga ni baga kang International Day for the elimination of violence against women kang November 25. Oo. Ngunyan kaya sasabay tayo ngunyan na Sabado ta. Ang pag-urlay-ulayan ta man ang God, may mga nagkukurumiti di garing one-sided ining pag-celebrate mo ining mga lahi na bawsi ngaya one-sided Kung babasahon mo talaga from the word or from the title itself, one-sided talaga. Oo. Kasi against violence against women, a woman's desk, puro po inipabor sa mga babae. Yes. Diba? Kung ilingon mo man talaga. Para sa babae, kung bako ka babae, di ka na mag-isip na magkalaog ka dyan, mareklamo ka. Diba? Oo. Maski ka pa pusong babae. Dahil pa man naaprubahan so sa may bill ka na yung kuya so imbis na bawsi, Bapsi. violence against partner. Sa partner kaya, kasabay na duman sa lalaki. Pag Pero sinabing- dahil pa man ini naaprubahan. Pag sinabing partner, yan na dyan. Pwede nang Kudua. magdakol ang magdakol ang reklamo ng hunyan. Madagdag na yan. Madagdag. Ay, di ka ba nga, pasana ini na Oo. reklamo. Sa saro pa sa naining lado. Day paso sa ibong na lado. Kaya kayo dating aprubahan ko madakulon nga ang mareklamo. Dakulo na naman nga ang sus nga yan. Pwede ka organisasyon ta, may mga kursog ang buot. So mga so kapan ano yan bata sa Lunes baga Oh.
It's our day. Holiday. Holiday. Duman kuya may ginibong pag-aadal so World Health Organization. Saro da sa tulong mga babae around sa buong kinaban ni kuya nakaka-experience ki physical or sexual violence sa mga minasunod na tao. Oh, Ang rank 1, sa agom. husband. Yan, Rank 1, husband ang talagang culprit. Niya, pakabasa ko niya ko, delikado talaga. Kaya sabi ko, ano doon niya ako na nagro-research kita manood sa konteksto kang mag-agom. Kitang mga lalaki, si Kuya Nadika ako, Kuya Sabay ta si Mark, bilang mga- sabay ta si Mark. Mark. Si Mark. Oh, Mark, mag-agom ka na. mag-agom ka, Mark, ha? Day pwedeng day mag-agom. Oo. Humayo tayo at magpakarami. Ha? Paano ta may iwasan ang violence against wife? So, at ang kita women, mismo- encompassing ini sa gabos na klase ng babae, agom kiba ko, women. Oo. Ngunyan, ang pukusan ta daw kuya, tarang Sa rank agom. 1, husband. Mm-mm. Kaya, paano daw niya ako may iwasan ang violence against wife? Ako, nagurup-urup ako kaso bago. Madaling salita, Kuya Mike. Paano ta maiwasan na day makasuha? Correct. Kumbaga, ang, ano ba, Kuya, ang disiplina, ali mismo sa satuya. yes. Oo. Disiplina ko sa diri. Disiplina Dahil ta- kita magalat, na disiplina ko kita kang iba. Correct. Yeah. Kita na mismo ang mag-adjust. Yan. Paday kitang laban ta. Sinda may desk, kita daay pa. Hindi ko kita, kulong ha. Oo. Nag-aalat sa tuya duman so hihimas-himason tang rehas kung in kaso kita mapatunayan na magkulog kan sa tuya na mga wifey. Di ba? Okay, again, welcome tabi mga members kan pamilya. Magmati ka mo ngunyan, lalong-lalo na sa mga agom na lalaki. Nasiging inom, Oo, naarog sa muya, na day nagparainom. paano kita makaiwas na magkausaki violence sa agom? Yes. Yo, tanganing, di kita makasuhan. Correct. Nasa maray man kitang kamugtakan. Regardless kung anong klase si agom na babae, regardless kung anong klase, kung may Armalite, 38, Oo, may balisong, may balisong, may latigo. oo. Ako may Armalite. Regardless kung ano. In general. Oo, regardless kung maisog, mabuot, malambing, dailabot. Si agom na babae. So mga nagmamati sa to ng mga nanay, mga agom na babae, wives, kung dahil ngunyan si Mrs. sa kataning indo, i-record nindo yun yung figura, is ano nindo, o ikopyahin nindo sa papel, isa-suggest nindo daw to. Oo. Sige daw. Sige na. Dito na pagparapalo yon ano? Sige. O, sa mga nag-aantabay-tabi, this is our way Aha. para dai makasuhan. So, Pag-iwas si kita mama kan sa- dyan, pwede magdagdag, mag-text Yes. ka mo, mag-upload, dagdagan nindo yun yung mga samoy na figuro-puro pa. Oo. Oo. Ang inot kuya pinaka-importante, talk to each other about it. Dapat pag-ulayan pala nindo sa loob, kung nagka-kapi-kapi ka mo doon, nagkaon-kaon ka mo, or nag-istoryahan ka mo, talk about this topic, ining violence against wife Oo. or women. Dapat pag-ulayan nindo, halimbawa, balikan nindo primero sa past. May nangyari sa indo na ika bilang agom na lalaki, may naginibo ka na sa agom mo. Yes. Balikan mo daw, uro-puro pa daw. Kung igwa, anong nangyari? Natata nangyari. Mhm. Ngunyan, paano nito na nalampasan? Assessment. Yes, may mga yan, arugan, assessment. May assessment balikan. kita. Ngunyan, kung nangyari na sa indo ito, as in, nalampasan nindo, rumdo mo nindo, ano ang ginibo nindo? Mhm. Kumbaga, igwa ka mo ki baseline data. Yes. Igwa ka mo ki basihan. Yes. Tamaning. So, action nindo, kang inot, as in, ngunyan, buda sa mga masunod na panahon, pwedeng dakula itong factor. Correct. Kumbaga, numbers and letters do not lie. Yes. Mahiling tayo dyan. Tapos, ang mga agom na babae, kuya, daya nakakalingaw. Maski lingaw kang lalaki. Yan ang matibayan sa history. Yes. Babalik at babalikan kaya. Mga matibayan yan sa history. Yes. Na minsan, History.
minsan pag nag-iwal ka mo, mga historical na yan. Diba? Historical yan. Ay, kung ngaya ka ito ngaya kang dahil ngaya ko dyan nga Pedro. Ano ang mga dapat na mga question duman sa pag-ulay-ulay nindo? Primero, how to avoid. Paano maiiwasan? Yan. Paano maiwasan nga ini na maging violent ako sa agom ko? Alam mo, Oo. ako, Kuya Nad, si Mark, halimbawa. Paano nga ako anong nga gum ang gigibuho? Aputon mo si agom mo. O, kita mga lalaki, ask your wife. Ano ngaya ang dapat kong gibuhon tangani na pagdagit na ako. dai ako maging violente? Mhm. Pag dagit na ako, sumuro ka na sa langis. Bako arog saan? Bako Dahil arog tabi kaya? kapot mo kuya so agom mo, ano ang gigibuhong kang lalaki? Oo. Bako napapagtaguon mo so agom na babae. Bako ito. Ika ngaya ang lumaog ngaya sa lamisan. Kumbaga, Maglak ka ngaya sa kwarto. Nag-aagad ka ki suggestion. Suggestion Kay mismo. misis mo. Yes. Di at least, magigage mo ngunyan, ano ang muya ni misis mo pag nagit ka? Oo. Di ba? Diyan sa pag-ulay-ulay nindo, makakuha ka man kay mga giya. Gusto ko ngaya, pag dagit ka, magngirit ka. Very Ayos. difficult. No. Pero, in a way na makukuha mo, so, kumbaga, magiging submissive kita naman sa gusto kan agom na babae. Yan. Diba? Ano nga ang gusto mong mangyari pag dagit ako? Tanga dahil nag-aarog ka ni, dahil kita Okay. nag-aabot sa parlayugan kay Platito. Yan. Oh. Ang sunod ka na apot kuya what to think? Ano ang dapat kong yung isipon pag muya mo baga talaga Oo. violence ka ni? Oo. Muya mo talaga mangudot. Oo. Manikwil. Yan. Oo. Muya mo talaga, ano ang dapat mong isipon pag naong ka na duman sa sitwasyon na gari baga, tuksilon ka na sa Oo, madali na sana. Oo. Ano baga gahibla na sana kang O buhok. yan ang dapat. So, pasensya. Kamong mag-agom dapat, gari, open ka mo sa arog kaning topic. Oo. Na, kumbaga, dahil man nangyayari pa, nangangandam ka mo, taang mag-agom kuya kaniguan man na. Ding iwal. Oo, dahing iwal. Prevention kumbaga. is better than cure. Minsan nga, minadreklom talagang pangiling. Nadiklom. Burn out. Eh, nasa puyong na ni Mrs. Napuruhan pala. Napuruhan na. Alat lang Kuya Mike, tamay nag emergency ining Sige. message sa tuya. Good afternoon. Emergency lang po mga sir. Bumagsak na po kaya main wire kan converge digdi sa inutan kan Pag-asa Weather Station. Nakalaylay na hanggang sa Tinampo. Traffic na daa dyan. Baka po mahila pa ini. Makasabay ang kable kan kuryente. Dai po kaya kaming contact sa Converge. Pasuyo lang po kasi delikado sa mga harong as in mga sasakyan na nag-aagi digdi. Salamat po. Okay. So may mga contact number po dyan sa Converge kung mapupwede. Apo nindo or i-text man po nindo. Yes. So poste buminagsak na po Oo. kaya so main wire kan converge. So baka maapektuhan so linya kan kuryente mas dakula na problema. Mas delikado man ang Oo, sige. Baya sinata kung mamara para dyan si Renz, baka makuha ang taki detalyes dyan. Sige. Ayan, salamat. Yan kay Leo Kirby Morales. Okay. Oo, sige. Padagos kita, Kuya Mike. Padagos kita. So duman sa What to think. Oo, sa what to think. Kumbaga nasa mindset mo, ikita man ng mga agom na lalaki, papraktisun tayo ni Kuya ano ang dapat ang isipon pag muya mo maging violente? Muya mong... Mindset, kumbaga, dahil pa nangyayari, ano ang dapat mong gigibuhon? Ano ang iisipon mo during that moment? Iisipon mo talaga na kukulugon mo si Mrs.? Oo. Iisipon mo talaga na marayo ka na? Sabi nga ni, Tadagit ka, pwede ka mag-ali. galit na galit, gustong manakit. Yan. May mga kasabihan bagang araw kaya. Oo. Ang problema, pag nag-ali ka, mahabol si Mrs. Teka ngayon bumalik digdi. Ha? Teka. Masay ka. Masay. Mga misis, pag mo yan tabi mag-ali, dagit si Mrs. Dahil doon pag Oh, buko dahil doon. pag buko doon, tabak ka mawatingan kita. Gari ka mukha nag-aanap ikulog Iyo kilawa. nga ni. Oo. Nag-iiwas na nga ni ngayon ako, Oo. sunod ka pa. Hayaan mo. Hayaan nyo. Hayaan mo sila. Oo. Tapos, kung nagaplano ka mag-ali, tadagit ka, dapat, dahil pa ka mo nag-iubali, miss. O, pag dagit ngayon ako, miss, unang dudumanon ko. Where to go? Siguro ngayon may bata ka dyan. Aram mo na ngayon kung sa'yo ka man. Ano pag nag-iiwal ba gamisan,
mga makaulok ang piga tararam, ano? Iyo baga, iyo baga. Siguro. Pero iyan ang momentungan kuya sa mag-agom. Gari pagkatapos kan magigiulo ka mo. Magigiulo ka Oo. talaga. Tapos sobra ka against, nakalapwas kita sa mga limitations. Yes. No? Nakalapwas ka sa limitations kung ano na mga pigparasabi, Mhm. et cetera, et cetera. Arog ka yan. Pagkatapos masusupog ka sa agom mo. Oo. Pero aram nindo sa mag-agom dapat dai kay kamo masupog. Kumbaga nangyayari talaga yan. Yes. It's normal. Aha. Oo. Kaya baga kung minsan may mga lalaki kuya na dahil sa namin nataram. Hindi, masan magana. Dami na kumagana. Dami na kumagana dyan. Pero so mga araw ka na din nagtataram, nagpapailing ka garo, maturity. Aha. May Sign of- sinisyo na sana. It's a sign of maturity. Oo. No? Tapos pag alawig tabi dahil ka mo nagribok, bago ka mo magtaram, mag-toothbrush mo na. Oh, yan. Number 1 yan. Bago madismayo si Huwag ka may madismayo. Pag nadismayo, de aram sukaw sa. Sige, nagribok ka Yes. Ito pala, plano niya talaga kuya. Didismayo niya talaga si Di Mrs. nga ako maribag. Tumaboy yung nga akong tumaram nga. Dismayado nga ni. Paano mo pala nagkakontrol na Planong iba. Nagtitipon palan kika. Violence magilid kuya. Violence siya mag-rarita. Oo. May Anong may kaso ka ito daw? illegal possession of bad breath. Illegal possession of bad breath. Oo. Ah. Ay, maka-qualify ito sige. Sige. Ang sunod, after ka tong talking to each other about it, dapat ang panduwa, learn how to understand each other. Yes. Sa pag-ulayan na nindo, Oo. dapat kasabay do mo no, at least aram mo na. May tao na gustong makiulay pero abo mag-imate. Oho, saro yan. O kung Diba? duman sa uron-uron do kan, dahil pa ko mo nag-iiwal, pigtaram mo na dapat yan. Pag akong hedagit, abo ko magmati sa imo. Oo. At Karo, least, no learning- need, no need na mag-istoryahan. Oo. Hindi man mamate. Pero kan bako kapadagit, nag-iistoryahan ka. Oo. Pero speaking of mation ta ang mga istorya hali sa lawas. Kay ba na po si Kuya Jomar Bien. Kuya Jomar, please come in. Parang di ba? Okay, thank you very much, Kuya Mike and Uncle Nonoy. Ninong. Nininong na. Garo madagdag so ano ta kaniya pang regalo? So, pinatos na regalo dagdagan. Sabi bigla mo akong naging ihado. Ano lamang ang istorya Kuya Ulit Jomar? ko nga digdi sa Ipaturakan Pulisya kan Tabaco City. Sa suting kang apet, may nadakop na mga persona Mhm. na bako man taga-apek pero nagkakabit kan linya Ay, pasiring sa mga residensya na allegedly nagbayad duman sa mga persona. May mga impormasyon kita na nag-offer ang mga personang inining serbisyo and I don't know kung parte ni Kanso dati bagang Aleko sa mga striker kang Aleko Oo. or ano sinda pero kaulayon ta si Mr. Leslie Capos siya mismo ang nanginot kan team na nagpakadakop digdi si Mr. Leslie Capos taga-apik ini. Ano na nga sir ito so position mo sa apik? Ako po ang Head of Corporate Communications and CSR. Ayun, oo. Naggilinganod kami nagilingan ni Mr. Capos sa Buluwagan kasi may tiglantaran man na kaso na mga may jumper digdi sa syudad yan Tabaco. Sir, pirang tabo ang nadakop tangon niya na hapon. Magandang hapon po. Luckily today, we were able to catch and apprehend 6 po sila. 3 ang na-apprehend sa may barangay San Lorenzo at dito naman po pinakahuli ng on or before 11:48 ay sa may barangay San Carlos. Ano po ang kanilang ginawa at bakit natin kailangan pulihin? Caught in the act po sila. Nasa primerong facility po natin. Nasa ibabaw po sila ng ating mga poste. Hindi po sila authorized at hindi sila po functional or organic na employee ng APEC. Hindi sila nag-coordinate sa lokal na pamahalaan. Wala pong pahintulot at hindi naman sila po wala silang kinakatawan na kumpanya o lisensyadong organisasyon para kalikutin po o galawin ang ating mga primary facilities. Particular na po yung mga primary lines natin, secondary lines, distribution transformers at mga utility po.
huling-huli po sila sa akto. Ano po sila ba part ng yung mga laging kalaban ng APEC? Batay sa initial documentation dito sa headquarters ng PNP, ng Philippine National Police po, may na-identify po dito ng mga dating mga Aleco ito, no? Ang mga Aleco strikers yung iba. Ayun. So, pero hindi po lahat. Yung iba naman, kiniklaim niya na sila daw po ay empleyado ng JERA, isang contractor din po ng APEC. Pero i-verify pa po natin sa JERA kung ito ay functional employee pa nila o nagkiklaim lamang. Opo. So ano ang gagawin nyo ngayon at matapos ang incident ito? Ipapile po natin, papile kami sa inquest at kakasuhan po natin initially ng violation of Section 2, Paragraph A ng Republic Act 7832, otherwise known as the Anti-Filterage and Anti-Electricity Theft Act of 1994, if I'm not mistaken. Opo. Matanong ko lang, yung inaayos nilang mga linya ay direkta ba yung papunta sa mga residente? Yes, kasi ang kanina nga sa hindi nyo naabutan, may mga ilang residente dito na makikiusap sana, particular dito sa Barangay San Lorenzo, ang sinasabi nila na ano daw po, dahil kunyari napakinggan nila sa radyo, na pwede naman daw mag-engage ng mga taong may kaalaman sa kuryente para ayusin daw yung linya nila patungo sa aming mismong mga linya ng APEC. So, tinanong ko sila, kayo po ba'y nagbayad? So, siyempre, tumanggi. Pero, alam mo naman, kung sa body language ay nagbayad, kasi sinabi lang hindi yun, nagtulong-tulong lang po kami para naman po makabitan kami. So, sa maraming rason. Pero, pinanana natin sa kanila, illegal yung ginagawa, hindi sila pinapahintulutan, hindi sila nag-coordinate sa sinumang ahensya, maging sa APEC o sa lokal na pamahalaan. Itong sa kaso ng anim na itong nahuli, direkta nilang inaayos yung linya sa mga particular na mga residents po, sir? Hindi o, sa poste mismo namin sila huli. Sa utility post po natin. Oo. Wala bang sasagutin dito? Walang liability yung mga magbibenepisyo doon? Depende po kung may magte-testify na mayroong nangolekta at mapatunayan po natin na yan ay nangolekta at gayon din sila ay tumanggap talaga kung aamin man sila na sila ay hiningan sila ng bayad. Kasi ang isa lang nagtalaysay sa amin kanina doon sa Barangay San Carlos, malit lang yung halaga, 1,800 kasi mukhang mahirap na community lang po yun. Patak-patak yata ng 20 o 50 kaya nakalikom ng 1,800. Pero nung tinanong na namin kung pwede mag-testify, magtalaysay, siyempre, umatras na, no? So, magdepende po yan. Siyempre, kung nahuli natin at lalo't naaktuhan natin yan na nandun din sa isang kabahayanan yan, ay kasama yun. Kasi dalawang pong violators yan. Yung illegal user of electricity at yung illegal seller ng electricity, which is ito nga na-apprehend natin. So may malaki ang chance na pwede rin makasuhat yung mga nagpakabit. Intentionally na nagpakabit sila na alam naman nilang hindi yung sa APEC. Yes. Again, it falls under the violation of Section 2, no, of Republic Act 7832. Complicit sila, no? Alam nilang mali yun, hindi karapat-dapat yun. Nandun na tayo na naghahangat sila na mabilisan nilang makapagpakabit sila ng kuryente. Pero hindi dapat sa illegal na pamamaraan. Hindi pwedeng gawing katwiran po yun. Ano ang kaso po kakaharapin itong anim na to? So far po, again, in violation of Section 2, Paragraph A of the Republic Act 7832. Sa ngayon po, kung may magte-testify na nagpabot sila ng bayad, dili kaya ay hiningan sila ng bayad ng mga ito, ay pwedeng kasuhan ng extortion. Ayun. So madadagdagan yung kaso nila. Ano po ang patawagan natin sa mga konsumidores ng APEC? Kasi po, ang modus operandi nila, usa silang lumalapit, meron silang mga kinakausap, alam naman nila kasi ang sitwasyon. Dati na rin silang mga lineman at saka may kasanayan po talaga sa ganitong gawain. So, ulit silang umiikot sa mga devastated areas at yung pamulang mga kuryente at nag-offer ng serbisyo. Madalas doon, naka-tricycle, may daladalang mga ladder yan at saka hindi naman yung iba gumagamit pa ng dati nilang mga uniforme. So, basta po naningil sa inyo yan, sa labas sa tanggapan ng APEC, walang inisyo sa inyong resibo, ay i-report nyo na po agad to sa kapulisan at maging sa APEC o sa lokal na pamahalaan po ninyo. Okay, maraming salamat Mr. Capus. Okay, yan. Yan tabi mga kababayan si Mr. Capus, ang representante ka ng APEC digdi, na padagos na monitor kan mga insidente. Siguro sabi ko nga ni Mr. Capus, magsirip sinda sa Facebook. Nasa Facebook may nagpasaralamat sa Aleco na kinabitan sinda.
Yan sana. May mga nagpasalamat sa Aleko. Salamat ngayon sa Aleko nagkailaw na kami. Tapos sigwa pa kung nabasang post na dagito na duman sa duwang persona na nangungulekta. Nagkolekta na ngaya kamo. Sabi nito magkailaw na kami pero dahil pa man. Yan sana. So, bako man mga taga-apik ito. Yun Sigwa man sana. na nagdidirelensya. Oo. And I believe pag-arog kayo ng halimbawa makipag-cooperate mga residentes dakul pang magkakadara ko, particularly sa First District. Mhm. Ganarog kayo ng mga gibo-gibo. Iya. Sir, thank you very much. Okay. Yan tabi, sa Nonoy and Kuya Mike, ang mga informasyon na lidig sa First District Canal by Jomar Bian, DCGB. Salamat, Kuya Jomar. Thank you, Kuya Joms. Nakatugdon pala, nadakop. Nakatugdon sa poste. Primary post pati. Kaya na dahil man madamay sa mga ano kuya mga residente. Dahil man matasabi baga ni Sir Capos, baka may kaso man so nagpatakot. Oo. Kasi ito, matanggi na ito. Baka madadamay nga kita dyan. Dapat magpatakod sa bako para takot. Oo. Violation yan. Yes. Pero bako against wife. Ha? Sige, mabalik kita, Kuya Mike, para sa mga dagdag niya to na mga tips para makaiwas sa violation. Okay. Sige. Madiretso na kita. Mabalik kita. Oh, Mabalik kita. Oo. Mahanap buhay mo na kita. Ano? Oras niya to, alas 2:34. An oras hatod sa Indokang Alaksan FR. Alaksan FR ay ibuprofen and paracetamol. Alaksan FR. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Downy. Bye-bye Bahayrus. Kahit sa pambahay with Downy. Nescafe Original. Nescafe Original. Mas pinakape at mas pinatapang versus previous recipe. Rexidol Forte. Rexidol Forte, Uragon, Banat sa Apat, DSWD5, DSWD5, Serbisyo may kalinga at pagmamahal. Safeguard, Safeguard, make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. From Ascoff, the #1 Vitex Segundo Elagundi Lift Cough Remedy. If symptoms persist, consult your doctor. Nescafe Creamy White, may rollback sa Nescafe Twin Pack. Sa bawat umaga, babangon ng merong pangarap. Hahabulin ko ng buong tapang may pag-asa. Nescafe Classic, kasangga maaasahan. Kaya gising ang isip, katawan at aking diwa. Yung purot natural, kapeng-kape ang lasa. Yung gising ka sa unang ihip ng aroma. Kaya pagdating sa kape, ito ang akin. Dito ka na sa Nescafe Classic. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Babangon tayo, purot natural to. Susulong tayo, gising ang isip, katawan at diwa mo. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Dito ka na sa Nescafe Classic. 100% puro at natural. Kaya gising ang isip, katawan at diwa. Ordinaryong empleyado lang ako, pero sagot ng PhilHealth ang bahagi ng gastusin sa pagpapa-ospital ko. Self-employed? Walang problema dahil may PhilHealth coverage ako. Malayo man ang asawa ko sa Pinas, kampante pa rin ako dahil alaga ng PhilHealth ang buong pamilya namin. Panatag ang loob ko sa aking pagtanda. Check din ang PhilHealth coverage namin, mga nasa pantawid pamilyang Pilipino program. Benepisyong PhilHealth. Alamin at gamitin ng tama. Bisitahin ang www.philhealth.gov.ph. Diretsahan na. Gaano katibay ba dapat ang anak mo? Sakto lang? Dapat 100%. Kaya naman sa gatas, dun na ako sa 100% ang tibay. Mag-Bear Brand. Ang nutrients, di basta-basta. Tibay Resistensya Nutrients. Ito lang ang may 100% vitamin C, tulong para sa matibay na immunity. High in zinc at iron, na pinag-aralan at napatunayan. Patibayin ang resistensya. Mag-Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink with 3 balanced meals. Sure ka rito, 100%. Tibay Resistensya Nutrients refers to 100% vitamin C, iron, and zinc based on Rennie, 46 years old with 3 balanced meals a day. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk Si substitute. Alden Richards po, hindi pa tapos ang laban natin sa kontrabidang COVID-19. Kailangan natin ng mga bida para matalo ito. Ikaw, you can be the solution. B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay, iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro.
alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Paalala mula sa DOH, PCOO, IITF, NTF at USAID. Wow! May bago na sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. Igwang bagong hitsura, bagong formula. Puan 97 pesos lang. Suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Per EO 51CA number 172 series of 2019. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Hour of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Hour of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51CA number 072 series of 2020. Uy, Madi! Gusto mo na maaraman ang mga programa asin serbisyo kan DSWD? Awi yung Madi? Paano man palan? Maduman pa ako sa opisina ninda? Dahil nakaipuhan na magduman sa indang opisina. Magdangog ka na sana sa DZGB kada alas 10 nin aga sa programang DSWD 5. Kompleto sa impormasyon, mapadapit sa mga akomplishmento asin serbisyo na ipinag-opresir kan DSWD sa publiko. May tsansa ka pa na makapagpartisipar sa paagi ng paghapot sa mga bisita, asin pwedeng manggana ng premyo. Talaga, Madi? Abangan ko daw sa Martes. Alas 10 ning aga sa DZGB, ang DSWD 5. DSWD 5 sa DZGB. Serbisyo, may kalinga at pagmamahal. Challenging kan panahon mo niyan, Madi. Challenging ang panahon. Mas masakit mag-budget. Masakit talaga mag-budget. Maringani na may doble ang savings. Doble ang savings? Iyo, doble ang savings sa New Milo Twin Pack Promo. New Milo Twin Pack Promo? Busog sa milk, cocoa, as in energy-releasing nutrients. As in save 2 pesos sa kada twin pack. Save 2 pesos? Gana! Bakal na kita. Bakal na kita ni New Milo Twin Pack. Bagong Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos versus suggested retail price of Milo 24-gram sachet. Promo runs from March 1, 2020 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFR permit number 0114 series of 2020. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap Triple Pack na! Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa! Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw! Dagdag savings araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Sarap New Triple Pack. Pili na! Savings up to 2 pesos versus buying 3 Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na! Sa panahon na tiga-agihan taon minhuli sa pandemya, dulot kan COVID-19, ini nakakaapektar baho lang sa satong pisikal na salud, kundi pati sa mental na aspeto. Uya na ang programa na mapakusog asin mapagaan kan sa tuyang pag-iisip sa araw kening sitwasyon. Kumusta ka? Uron kita. PFA On Air. Psychological First Aid. Mental Health Resiliency during COVID-19. Kairiba ang Department of Health, Center for Health Development o DOH, CHD Bicol. Kumusta ka? Uron kita. PFA On Air. Mag-iribahan asin mag-urulay lamang kita. Kada aldaw din Martes, alas 11 sagkod alas 12 nin ugto, digdi sa DCGB. Pinagsarong advokasya kan Department of Health asin DCGB para matabangan ang kada saro, malabanan ang stress asin iba pang health issues dulot ng COVID-19. Kumusta ka? Uron kita. PFA On Air. Psychological First Aid. Digdi sa DCGB. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51CA number 072 series of 2020. Akala ko po kasi hindi na po puputo. Biglang sumabog. Magsindi ko sa akin sumabog! Taon-taon, higit 1,000 buhay ang apektado, napinsala at nasabugan ng paputok. Higit 900 nabulag at nagkatama sa mata. Higit 100 naputulan ng daliri, kamay o braso. Higit 20
at namatay. Isa ayon sa 2013 datos ng DOH, mahalaga ang buhay. Iwasan ang paputok. I-report ang bawal na bentahan ng paputok sa PNP Hotline 117 at sa DOH Hotline 165364. Isang paalala mula sa inyong DOH. Judy Ann Santos Agoncillo po. At yung kanta ng kanta, si Luna. Milk niya, Nestor Grow. Nestor Grow has probiotic L-Comfortis that helps make her chan healthy para nutrients ma-absorb ng katawan. With 3 balanced meals, kumpletong nutri. Chan! Pag happy si Luna, alam kong healthy ang chan niya. Mag-Nestor Grow to grow happy. Mag-Nestor Grow na. Nestor Grow 4 is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Kahit nasa trabaho si nanay, nandyan si Lola. Ibang klase talaga si Lola. Lahat gagawin para sa kanyang apo. Kung kailangang umalis ni nanay para magtrabaho, maaasahan si Lola para alagaan si baby. At nakapag-ipon na rin si nanay ng breast milk niya, kaya walang problema. Maibibigay ni Lola ang breast milk ng nanay kay baby sa unang 6 months. At breast milk kasamang ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas. La, bukas po ulit ha. Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Sa mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grandi Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian, Jim's Grandi White, Jim's Grandi Brown, at Jim's Grandi Black. Jim's Grandi Coffee Mix, sakto sa inyong panlasa. Swak din ito sa ating bulsa dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, mag Jim's Grandi Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grandi Coffee Mix. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated, ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Nandyan na, magdangog na sa SDO Ligao City, Kapehan sa Radyo. Ang sarong oras na programa na mataw sa Indo ng mahiwas na kaaraman asin lehitimong impormasyon. Manungod sa mga programa, proyektos, asin mga inisyatibo kan SDO Ligao City nganing matauaning di kalidad na edukasyon ang mga kaakian. Matauning giya sa mga magurang nganing masabutan ang bagong sistema kan edukasyon asin mga lakdang kang DepEd. Ngani matauaning solusyon ang mga agyat na kang global pandemic. SDO Ligao City, Kapehan sa Radyo. Tuyong madadangog kan aldaw ning Domingo, alas 11 sundo alas 12 ng Ugto sa DZGB. Kaiba si Dr. Ces Nasalita, Senior Education Program Specialist for Social Mobilization, and Mr. Ernie N. Barangkiel, Acting Chief kan School Governance and Operations Division. Ano pang pighahanap nindo? Magdangog na dahil sa SDO Ligao City, Kapehan sa Radyo, may boses ka mo. Go Education! Ang programang ini hatod sa Indo ni Congressman Fernando Didi Cabrado kan 3rd District of Albay. Nagdadangog ka mo sa programang Usapang Pamilya. Kaiba si Kuya A. Digdi sa DZGB. Kaibanan man po si Kuya Mike. Present. Yes. Ano na ha? Baka maubusan kita ki minuto. Ha? Oo. Pero salamat kay Kuya Jomar. Tinawanan kita ki-update. Oo. Dahil sa mga paraan tabay taman, pag puminatol po kita sa mga araw ka ng mga illegal na mga gibo-gibo, pati kita may kaso. Of course. No? So, ano ba yan? Ingat-ingat man kita. And kung na isi kan agum nindo, baka pag-iwalan nindo. Oo. Magkakaigwaki, violence against wife. Yes. Mga pig-orolay ito, mga violation. Yeah. Sige. Diretso na kita, Kuya Mike, duman sa saro pang violation. Okay. Ang sunod ka tanganing maiwasan ta ang violence against wife, ang learn the signs. Ang gusto sabihin ka ilingon ta sa mga indicators kung ano ang nakakapadagit kay Mrs., ano ang nakakapadagit kay Mr., ano man ang nakakapaugma. Bako sa nakakapadagit, Kuya Oo. Dapat para rehas. Midbidon ta. Ikaw Aramon ta. Piga-apod na love language. Yes. Kung ano ang love language ni Mrs., gibuhon tatabi mga mister. Itaw ta sa tuyang ago. Mailingtan, kung maglakaw-lakaw kita sa mall, aramo kung sa insinda mas aloy na nakahiling. Na? Naka-focus na Pag aloy na kinakahiling, araw kan so, pirang inches yan na TV, 40 plus. Aloy yun. Pag aloy na kinakahiling dyan, agdahon mo na pa uli. Ano yan, Mrs.? May TV pa man kita. Tsaga-tsaga. Baga midbidon ta, sa ugali kan sa tuyang mga agom. Kumbaga, magayon ito na
nailing mo na memoya, pero be honest kung kaya o dae. Masasabutan man ninda. So, ayan, Yes. ang sunod naman, Kuya be informed na it is a crime to commit violence against women or wife. Yes. Baka tabi ang iba dyan na mga pararehas na mga brothers, krimen po ang violence against wife. Baka tabi, makasuhan ka mo, mapiso pa ka mo. Baka pag mo matibayong kang agum na lalaki, o Oo. si Mrs. nga, dahil man nga yan, sarong sarang, tisa puyo ko nga si Mrs. Dahil man nga nakakaribok sa Iyo, kuya. Baka Oo. maisihan mo sana, may nakabuti sa imong subpina. Oo. Ang init ka ng subpina, ali sa barangay, dapat mapuon sa barangay. Yes. Alam mo, Kuya Oo. Papaapod ka ni Kapitan. Masusupgan ka. Oo. Pag una mo, macho ka. Ano ka eh. Anong emblema niya si Mrs. Proud na proud ka pang pigpangistora sa Irinuman. Ibaga, aber daw. Sige daw. Paano mo na ang pangon? Dapat aware kita, maaraman ta na may kaso iyan. Yes. Hmm? Aram nito, bako sa natabi, physical violence ang pwede ireklamo ha. Psychological. Emotional. Igwa na nga ng unyang Kuya Iso, psychological violence. Yes. Inano na kang Korte Suprema baga na pwede talaga mag-qualify ini as a form of violence against women. Psychological. Ini pagparatara mo, maski ano, sugaritig, da-down mo ang agong. Oo. Tapos garopig i-stress out mo. Yan. No? Sa mga gesture, sa mga tigsasabi, sa mga pigpapamati. Yes, Kuya Correct ka dyan. Kumbaga, ini mga bagay na dahil tayo ni pagbasang-basango na, dahil may mareklamo si Mrs. Dahil kita mag-alat na ireklamo kita, magbago na po kita. Iyan tabi ang you love your wife. Iyan tabi ang ikakalubog kang barko. Una nindo. Oo, yung baga. Baka ang angkla dahil na dumulutan sa daga. Tapos, magtagasabay ka tabi sa mga selebrasyon, ka mga organisasyon, ka mga kalalakihan na nagtatao ki kaugmahan sa agom. Bako ito na nagtatao ki kakulugan sa lawas. Dahil ka tabi magpadara, dahil ka gari bagaso. May grupo kaya kumisan Kuya na nag-aarambugan, pinanganaan ko nga si Mrs. Gari bagaso, nagiging macho, sala po yan, nakaisipan na yan. Si Mrs. nga. Pagsabi ko ngayong luminuto, nakaluto ba tulos? Di nga siya makaluto tulos. Makulugan niya siya sa kuya. Tapos, sa Irinuman kumisan, naglalapag. At siya nga paguli ko nga, takulugon ko. Dahil po ka mo mag-isip na, ang pagsusugan agom, maraot, kumbaga, sabi ta nga ni, mindset. Padaba ka mo kang agom nindo, pigiriparo ka mo, dahil pa ka mo nagkakaon, sige ang inom, kaya tigsusog ka mo, papakaunon ka mo, pagkakaon, bumalik ka naman. Yes. Minsan man kaya, teka pa ngayon muli. Pinaranaran pang lapnet. Teka na, mainom ka na lang yun. Yung manang ganda na-experiences mo ito? Dahil. Respect each other. Respect. May istorya kayan, Kuya Mike, pag sisusog. Pag sinusog nga ako ni Mrs. nga, sisirigan ko sa nga ka. Pipailing ko yung muscle ko. Pipailing yung muscle ko. Minauli. Nata. May nakasurat. Mauli na tabi. Nagpatato pala. Nagpatato. Mauli na tabi. Pero sa mga pag-iriba niya, dahil man ka ito nakaisi. Dahil man nakaisi. Aram ni Mrs. may tato niya digde. Aram sa gustong sabihon. Okay to. May mga sinyas ka mo. Pag siring, mauli na siya. Aram na kaya. Masunod na. Okay, mauli na. Agree ako naman, Kuya. Gano'y mapatato man. Sakit lagi ka nagpailing kang muscle mo. At least, dahil ka man nagmasugan sa pag-iriba. Pero alam na. Alam na. Ano sa nakasurat dyan sa muscle mo? Mauli na. Mauli na ako. Igwa ka, Kuya, ikato. Dahil, malinig. Okay. Sige. Sunod. Learn from elders. Kumbaga, so mga nakasurvive Kuya na mag-aragom ng unyan gururang na pwedeng parents ta or mga tiyo-tiyaon ta, lola and lolo, we can ask them, kung nag-aagi ka mo ngunyan kiarong ka ng kabtang sa buhay nido bilang mag-agom, pwede ka mo mag-agad ki-advise sa mga gurang. Kung ano ang marahin na gibuhon, baka makapasunod sa indo. Bilang lalaki, bilang agom na lalaki, magduman ka kay lolo mo or kay papa mo, natig paano maray kong gibuhon? So lalaki man ang kaoronon ta? Of course. Takaning, mapasunod ka man. Kang ginibunin na, kang panahon, kang nag-aagi man sila bilang mag-agom na nag-iiwal na nakakagibo ki violence against wife.
Yeah? Ang sunod naman ka ni Kuya kung may mga aki ka dyan na lalaki, aki pa sana, pigitrain mo na, talk about it sa mga aki mo, mga nunoy, mga... Turuan ta na irespeto ang mga yan. kababaihan. Early information na aki pa, madadaranin na yan. Yes. Oo. Kaya, kumbaga, ang atap na edukasyon, dako lang epekto sa mga kaakian, manungudig di sa pag-prevent, pag-avoid ki violence against women or sa agum ninda. Kasi ugali iyan na pigtatanom ta Yes, Kuya Ini naman, the last but not the least, ini ang pangrimate. Ano daw yan? Tanganing day talaga ikaw makakumitir ki violence sa imong agom. Always remember that during an argument, your wife is always right. Your Tama nga wife si is always right. Di ka makikipasuhay kay Mrs. Tapos ang usapan, pag sinabi ni Mrs. na dahil nga sala ka nga, ako nga tama, during an argument, ano ang kahalagan ka ni Kuya Kung minsan ba, karaw sana ini na kang iba, pag una na karaw ina de. During an argument, kung dahil sa indong mapaunod, makiiwal talaga ka mo. So bilang mga lalaki, ngunyan, ang pasunod na sa inyo, bako man na pigataramta na totoo na. Magpadaog na kita? Ang pigtataramta, during an argument. Kung nakikipasuway talaga si Mrs. sa imo, remember, your wife is always right. Yes. Di magpaunod ka na. Pagkatapos kang argumento nindo, Ika naman. kalmado na si Mrs. Ika nga yaman, ridigdi. Kasubago nga yan. Loy-loy yan, tama. Yan. At least tapos sa argument nindo. Data pagpakalayuhon na, data pagpakarabahon so kalayo. Yan. Kung baga, ang daradara mo during the argument, so pag uyon mo kay Mrs., may daradara kang pang sibo, duman sa kalayo. Kalayo. Tubig. Tama. Tulig. Gari, ato, rule number 1, obey first before you complain. Kung ano pigsasabi ni Mrs., kumbaga, sige lagod, patugutin na. Tanganing ini, makakaugod man sa mga aki mo, so, pasensya, buda, respeto, Kuya Yun ang, sa siyempre, sa pag-iwal, dahil man maiwasan, Kuya na maisihan kang mga aki. Si Papa nga, grabe nga ang pasensya. Si Papa nga, pigrespeto nga si Mama. Yes. Maski dahil mo ito itaram sa mga aki mo, na lalaki, nailing na-experience siya ninda, Kuya And, dagdag ta, Kuya digde, kung talagang garibaga nagiging parte ini kang buhay no bilang mag-agom, na sige ang iwal nindo, ang suggestion ta sa indo, pwede ka mo mag-join sa sarong community na nagpo-foster ki mga positive na pagtukdo sa mag-aragom. Ano mga communities ini? Somehow padit-dit nakakaukod kita duman. Kung may padihon-madihon ka mong maray, pwede ka pwede man na religious community. Yes. Araw nga kang Couples for Christ. BCBP. Anything na makakatabang sa tuya na mapakarhayan, sa tuyang pag-iba-ibanan kan mga agom tako. Away bati tayo, aga pamahawan, pangugtuhan pamanggihan. Pamahawan, pangugtuhan pamanggihan, pati pangaturugan. Makatakot ito pangaturugan. Baga paguna mo pangaturugan, bago naman pala. Ayan. Grabe kang lastro. Ayan na. So, nga na makaiwas po kitang mga kalalakihan sa reklamo kan sa tuyang mga agom na babae. No? Ito sa pinakamagayon na pangudyan. Your wife is always right. Ganun magiging motto tanay ito, Kuya. Your wife is always right. Urugmahon sa mga agam na babae. Sige! Salamat sa mga nagkantabay, Kuya, na pagkahapon, mga tugang, sa mga wife na always right. Congratulations. Salamat tabi sa mga nag-text. Kuya Jones, salamat man tabi. Sa gabos na nag-iling sa Tuya sa online, thank you. Kami ni Kuya nagwal sa Indo, naan pamilya ng Jenimberio, sa grasya ng Diyos, nagkakasararo. Yes! Kuya Ronald Baldo sa Lado Technical and Mark Shad Madrid. Kuya M and Kuya A nagpapaabot sa gabos na ang pamilyang Burgos harayo sa pagtios. Salamat! Sa inyong nadangog ang programang Usapang Pamilya.
Abangan liwat sa aga. Salamat! Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 072 series of 2020. Here's Safeguard and Glock 9 with the Safe Wash wrap. Tigil na yung pwede na hugas, mag-safeguard, wash germs, malutodas. Sa basang kamay, sabon ilagay, kuskus sa pagitan, kasulok-sulukan, 20 segundos, kakakuskus, 20 segundos, kakakuskus. Tigil na yung pwede na hugas, mag-safeguard, wash germs, malutodas. Tigil na yung pwede na hugas, mag-safeguard, wash germs, malutodas. Safeguard. Safeguard. Make every wash a hashtag SafeWash with Safeguard. Derechahan na. Gaano katibay ba dapat ang anak mo? Sakto lang? Dapat 100%. Kaya naman sa gatas, dun na ako sa 100% ang tibay. Mag-Bear Brand. Ang nutrients, di basta-basta. Tibay Resistensya Nutrients. Ito lang ang may 100% vitamin C. Tulong para sa matibay na immunity. High in zinc at iron na pinag-aralan at napatunayan. Patibayin ang resistensya. Mag-Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink with 3 balanced meals. Sure ka rito, 100%. Tibay Resistensya Nutrients refers to 100% vitamin C, iron, and zinc based on Rennie, 46 years old with 3 balanced meals a day. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 072 series of 2020. Challenging kan panahon mo niyan, Madi. Challenging ang panahon. Mas masakit mag-budget. Masakit talaga mag-budget. Maringani, tamay doble ang savings. Doble ang savings? Iyo, doble ang savings sa New Milo Twin Pack Promo. New Milo Twin Pack Promo? Busog sa milk, cocoa, as in energy-releasing nutrients, as in save 2 pesos sa kada